What's up sa inyo mga kapaps? Kung bago ka lang dito sa aking channel, so ano pang hinihintay mo? Click mo na yung subscribe button tsaka notification bell para ma-notify kayo mga kapaps kung may bago tayong upload na video. Pupunta tayo ngayon mga kapaps sa Kitinday Falls and Underground Rivers. Maganda daw doon. First time namin pumunta doon. Yan ang mga kasama ko mga kapaps. Yon, what's up sa inyo mga kapaps? Andito na kami sa Kitinday Falls. Dito pa lang kami sa may parking lot. So naka-register na din kami. Yan. May wristband na kami mga kapaps. Pero baka di kami makapunta sa cave kasi 400 daw yung sasakyan namin na balsa. Kaya baka di kami makapunta doon. Walang budget. So titingnan natin kung hanggang saan lang kami makakaabot mga kapaps. Na kami maligo, so nakabihis na rin kami. So ngayon pupunta na kami sa Kitinday Hills. And shout out pala sa nagbigay nagdamit na to. Yan, anak ng bulkan. Maraming salamat sa anak ng bulkan mga kapaps. Yon yung logo nila. So yon mga kapaps, andito na tayo sa Kitinday Hills. So titingnan natin sa taas kung gaano kaganda ang views na makikita natin. So yon, nagre-register na sila mga kapaps. Kaya kita-kits sa taas paps. So yun mga kapaps, nakauwi na po tayo. Sorry kanina kasi di na ako nakashoot. Nalobat kasi yung aking cellphone. Kung nagustuhan yung aking video mga kapaps, ang aking travel vlog, don't forget to like, comment, and subscribe na yan mga kapaps. Kaya hit nyo na yung notification bell para ma-notify kayo kung may bago akong video. So yun mga kapaps, see you next travel. Peace.